Ilang motorista sa Pangasinan hiling na ipagpaliban ang pagpapatupad ng Child Safety in Motor Vehicles Act. Silipin sa report ni Russell Simorio. Maigpit na ipatutupad ng gobyerno ang Child Safety in Motor Vehicles Act o Child Car Seat Law simula bukas. Sa ilalim ng batas, uobligahin ang mga may-ari ng private vehicle na gumamit ng car seat para sa mga edad 12 pababa. Malaking bagay raw ang car seat para maiwasan ang pagkasugat o pagkamatay ng mga bata kapag nasangkot sa aksidente ang sasakyan. Now that a law has been approved, kailangan ng may child restraint yung sasakyan. Kung may bata silang kasama, hindi pwedeng kakandungin ng nanay or anybody else. Base sa implementing rules and regulation ng batas, kailangang sakto sa edad, tangkad at bigat ang car seat na gagamitin ng mga batang sakay. Pabor man ng mga private car owners sa batas, aminado silang dagdag gastusin ito. Malakas ang impact ng airbag kanyan, baka hindi ma-absorb ng katawan ng mga bata. Hiling ng ilang private car owner na ipagpaliban ang pagpapatupad ng Child Car Seat Law. Pero sabi ng LTO, all systems go na ang implementasyon at may karampatang multa ang mga lalabag. 1,000 pesos ang multa sa first offense, 2,000 pesos sa second offense, at 5,000 pesos sa third offense at suspensyon ng driver's license. Katulad ng seatbelt. Kung wala siyang seatbelt, nahuhuli. Kung wala siyang helmet, nahuhuli. Pero yun din, yung child restraint, siyempre pag napara yan at may bata talaga na nakikita doon. Kasama si Ron Alistair Tañedo, Russell Simorio, Balitang Amianan.